Hola guys, yan, kamusta po kayo? Ay sana po ang lahat ay okay and lagi pong mag-iingat palagi-lagi. And for today's video po, ang topic is ay cash stuffing yan. But, ano naman po tayo, sa sinking funds naman ang ating gagawin for cash stuffing. And then, before po tayo mag-proceed sa video, kung kayo po, video talaga, di ba? Kung bago po kayo sa aking channel, and please don't forget to subscribe, and pakihit na rin po pala yung bell button dyan para ma-notify po kayo every time na mag-upload ako ng mga ganitong video or any tips about budgeting, haul, mga ganyan yan. So, about financing, yan. Ayan, kung ano nga po pala, kung napanood nyo, kung kayo po ay aking returning subscriber or kayo po ay napadan sa aking channel, kung napanood, meron po akong unang-unang cash stuffing envelope. Ayun po yung about sa aming monthly paycheck. Ayun po yung kay husband. Ilalagay ko po sa baba yung link or sa taas na lang po para makita nyo po. And then, I have also yung cash stuffing envelope haul. Ito po yung binili ko. Ayan, di ba? So, without further ado, mag-start na po tayo. Ay, disclaimer lang po guys, ha? Itong video na to ay hindi po tayo nagbabrag. Pinapakita ko lang po sa inyo kung paano po ako babudget monthly ng aming mga expenses and funds yan. So, ngayon po, gaya po ng sabi ko, ang gagawin po natin na cash stuffing is regarding sa aming mga sinking funds. So, ayan, before, ano nga pala yung ano bang ibig sabihin pala ng sinking funds? So, pag sinabi nating sinking funds, ito yung mga expenses na mga for future yan, yung mga future expense natin, yung mga kagaya ng mga sa auto registration, maintenance, household, yan. Kumbaga yung para mga pinaghahandaan natin, kagaya ng Christmas, yan sa mga holiday season yan. So, eto po, before po ako naglalagay ng funds, about sa sinking funds, yun nga, dito sa ating envelope, yan, ang kit-kit ng binder, ayan, ang lakas very peri, diba? Ako po ay nagka-create muna ng ito. Nagpiprint po ako nitong sinking funds tracker. Yan. Ito po ay nakuha ko lang to sa Google and then print ko lang. Ito, and then this one is for January 22. Ito nga po palang paycheck na to or salary is kay husband ko po yan. Ha? Ito po ay sumasahod siya ng monthly yan. By the way yan, ayun nga, yung nauna kong video is ayun po, about naman yun sa aming mga expenses, yung mga bills and mga priority needs po namin. So ito, si sinking funds, nakikita nyo, meron kaming auto registration, household, investment membership, credit card, yung personal, yung kay husband po, kasi since kay husband to, and then Christmas, vacation, gift, and New Year. And then, nililista ko po siya, nililist down ko, and then nakalagay na rin po yung amount yan. So, para alam ko kung magkano yung ilalagay natin dito sa ating binder yan. So, let's start guys. Ayan, ang dami kong intro, di ba? So, ito po, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. So, si 1,000 is 8,000. So, 1, 2, 3. So, 8,000. Okay. So, 8,000. Ito pala ay nabili ko po sa Shopee. Salamat Shopee yan. And then plus 1,5 equals, so 9,500 na. 1, 2, 3, 4. 400. Oops. 400. Si hundreds plus 400 equals, and then plus 100 si 50 plus 100 equals, and then plus 20 peso. Yan, di ba? May butal na 20. So, ayan. And then, and then after ko bilangin, and then yan, nililist down ko nga, and then, nilalagay ko kung ano yung pinaka-priority sa aming sinking funds yan. So, let's start with auto registration. Ayan po siya. So, how much? I need to put 1,500. So, ayan. Ito guys, actually guys, first time kong maglagay ng
sinking funds actually, honestly. Kasi before talagang kinukuha lang namin sa mga, alam nyo na yung Christmas bonus, yung mga ganyan, 13-month mo, yan. So, next natin is si household. So, maglalagay tayo ng 100 pesos kay household. Kay auto maintenance guys, hindi na ako naglagay kasi po ay nagamit ko na yung budget kasi may binili po si husband yan, di ba? Ang hilig-hilig niya bumili sa mga gamit sa sasakyan. Actually, maintenance, di ba? Pag sinabi maintenance, pag sasakyan. Pero kinuha ko na lang doon kasi wala pa po kaming budget. So, ayan, may 100 kay household. Sa investment naman guys, maglalagay tayo ng 1,000. So, pag sinabi ko kasi investment, it's either sa bank ba or sa gold. Kasi di ba nga naman, sa gold is as investment siya or anything na pwede naming papaggamitan as investment. Yan. So, lagay natin is 1,000 peso. Ayan. Itong mga to guys, print ko lang po yan. Yan. 1,000. And then, next naman natin is si membership na 150 pesos. Yan. Ito po si membership, ito po yung mga, let's say, sa Spotify and then sa SNR and then Landers nating membership card yan. Dito kay Netflix, hindi ko na po nilalagay kasi every month po akong nagbabayad nun. Ako po yung nagbabayad and then sinasend ko na lang sa GCash. So, ayan, credit card. Ayan nga po. Actually, sinama ko na lang si credit card sa sinking funds kasi nga, hindi ko naman di siya madalas ginagamit. Ginagamit ko lang talaga pag kailangan ko. Kaso, ayun nga, napabili tayo ng kung ano man. Kaya, nilagay ko na dito. Yan, 3,000. Maglalagay po tayo ng 3,000 dito. Kasi nga si credit card as, yan, di ba? Parang debt, utang, di ba? So, sa personal, meron siyang 600. Kita nyo, may bura. Kasi 700 dapat. 600 na lang. Since nagamit niya na yung 100. Si personal, kay ano lang po yan. Kay husband lang po yan. Ayan. Kung ano mga sakaling bibili niya. Since may mga needs din naman siya. So, kailangan mag-alat po tayo ng budget. Diba halatang bagong-bago yung ating, ating binder. Talagang binabalik-balik ko pa yung sara. Okay, next naman natin is si Christmas. Yan, si Christmas. 1,000. Yan, binaghahandaan din namin. Para nga naman, kapag darating yung mga ganyang holiday season, hindi na, di ba, biglaan yung labas ng pera. So, sa vacation, naglalaan din kami ng pera sa vacation kasi every year kasi meron kami talagang alis. Yan, sana nga, kahit man lang, di ba, local. Though last year din naman kami nakaalis din ng bansa kasi nga naman, alam niyo na, pandemic, kaya sana magdasal tayo na talagang mawala na to. So, after ng 1,000 vacation, merong gift naman na 800 pesos. So, nawawala na si gift. Meron ba akong nailagay na gift dito, mga beshi? Wap. Ayan, nakaligtaan na ata natin. So, gift. I think I didn't put any gift, no? So, ayan. Wala po tayo na ilagay na gift. Wala nga tayo. It's a prank. So, since meron tayong budget for gift kasi guys, yan, nandyan yung, let's say, kung may mag-birthday man, naglalaan din kami ng pera dyan. So, ayun nga, wala si gift, hindi ko pa siya nabibili ng binder, guys. Oo, ng envelope. Hindi ko pala siya nagawan. So, ayan, di ba? Actually, bumili ako ng isang money organizer pa ulit para paghandaan. I mean, may mga additional kasi hindi siya talaga kasya. So, since wala, ilalagay ko na lang po si gift dito para pag meron na tayong envelope, lagay natin. So, next si New Year, so, dapat ang budget ko kay gift is 800 since wala tayong small bill, 500 muna. Ito muna, ilagay natin ng 600. So, meron siyang 600. Since si New Year, 1,000. Si New Year, ayan yung mga pagkain natin. Diba? Pinaghahandaan din natin yan. Yan. Meron siyang 1,000 pesos. Bigyan ng jacket yan, Char. So, ayan. Natapos na tayo. So, ang laman natin, ang laman ng ating sinking funds is auto registration, maintenance, household, eating out. Si eating out, guys, hindi ko na nilagyan kasi nakakain na nga kami sa labas, diba? Ang galing-galing, sure. So, ayan. Next is credit card, investment,
membership, and then beauty, personal, and Christmas, and vacation, and New Year. Yan. So, ayan po yung mga laman ng sinking funds. So, I'm planning to buy another binder or money organizer. Ang bala ko doon is siguro for sa akin yung mga nandito kagaya ng beauty, ililipat ko na lang din, and then yung membership, ililipat ko na lang po doon. Yan. And then, dito sa extra nating 70 pesos, pag may extra akong budget, or amount dun sa aking mga expenses and sinking funds, what I do is, nilalagay ko siya dun sa aking mga challenges, yung mga ipon savings challenge, yan, yung mga ipon challenge, let's say, mga 52-week challenge, and kung gusto nyo guys, gagawan ko yan ng video kung ano yung mga ipon or saving challenges na ginagawa ko this year, yan. Kung ano pa yung i-share ko sa inyo, yung mga pwede nyong gawin, yan. So, ayan. So, ito, i-save ko yan doon. Ito po, papakita ko saglit. Ito, yan. Meron akong itong, ito siya. Ito yung lang yung lagayan ko, maliit. Kasi ito guys, ano lang to, monthly lang. So, meron tayong bingo savings challenge, diba? Yan. So, ilalagay ko siya dito or dun sa isang challenge yan. Tingnan natin. So, that's it for today. Ayun yung cash stuffing natin for sinking funds budget. And then, kung gusto kayong may gawin pang video, please comment down below. And don't forget to hit the bell button, guys. And hit the subscribe button as well. And paki-like na rin po itong video. And sana, meron po kayong nakuha idea dito sa ating pagbabudget. And also, tulungan nyo na rin po akong ma-hit ang ating 5,000 subscriber this year. So, see you on my next video, guys. Salamat ng marami. Ingat po at pagpalain po tayo ng may kapal. Salamat, guys. Thank you po. Bye!